Good day to all! I am your tutor, Match. Welcome to ITULAI, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS, EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, all alive and sped learners. Aside from answering the modules, the ITULAI is offering programs. Which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the Itulai will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper, ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn together with our volunteer online tutor Tarana! Ayan, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Isa na naman pong edisyon ng Level Up Learners with Visual Impairment ang ating uh, edisyon ngayong umagang ito. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers. Kinagagala ko po, po na kayo ay makikita pagsama ngayong araw na ito. Hello po sa mga teachers and ating mga learners. Ayan, ako po muli si Tutor Noel na mga kasama nyo ngayong araw na ito na bumabati ng isang magandang magandang umaga sa ating lahat. Hello Tutor Elay! Hello po Tutor Noel at sa lahat po ng ating mga mag-aaral, mga guru at magulang na, na nandito po sa ating live. Maagang pagbati po sa lahat. Ito po ngayon ay Martes, at gawin po natin isang makabuluhan na pag-aaral ang ating gagawin sa ating Learners with Visual Impairment Session. Bago po ang lahat, hayaan niyo po muna akong batiin po ang aking mga heads. Ang aming pong regional supervisor sa SPED po, Dr. Nelson Lasagas, kasama po ng aming division superintendent, Dr. Maharani Jacinto, at ang aking division SPED coordinator, Dr. Saturnina Abahon, ang aming district supervisor, Dr. Lida Burungan at ang aking napaka na school principal 3, Dr. Myla Abayon, kasama na makasamahan ko pong guro sa Mulavi Regional Pilot School SPED Center at sa lahat po ng mga nanonood ngayon, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Marami din pong bumati sa ating comment section ngayon, Tutor Noel. Nandyan po si Erica Mal Malari, so then, kabenta abi po niya ay mula daw po siya. Mula daw po si Alexis Gabriel, so nga grade 3 Del Pilar Malino Integrated School. Nandiyan din po si Rose David. Good morning po Ma'am Elaine at Sir Noel watching from Dalandanan Elementary School SPED Department, STO Valenzuela. At bumati din po si Ma'am Chodoral Llamas ng good morning Teacher Noel at Teacher Elaine with heart pa ni Ma'am Valdez Hazel. Ayan, Tutor Noel, excited ka ba sa ating gagawing pag-aaral ngayon? Oo, excited na ako sa ating paksa ngayong, at, uh, Martes na ito. Ayan, sige po. Bagong ngayon, ang ating gagawin ay tayo kinakailangan maghanda, ano? Tawagin na natin ang ating mga guardians upang makasali tayo sa ating uh, talakayan ngayong araw na ito. Ihanda na rin natin ang ating mga headset para po lubusan nyo kami marihig sa duration ng ating klase. Oo nga po. So mga bata, kasama nyo na ba ang mga magulang? O kaya naman po yung mga kapatid, pakigabayan po ang ating mga mag-aral. Kayo lang po muna ang gagamit ng ating comment section. Pwede nyo pong i-type muna ang pangalan po ng bata bago po ang sagot. Nang sa ganun po ay ma-mention po namin ang pangalan po talaga ng bata o mag-aaral. Yan, salamat po sa mga nakal uh, nag, nandito po sa ating live. Pakishare din po ng ating live session ngayon ng Itulay Level Up para sa mga learners with visual impairment. Sabi din po dito, maagang good morning no kay Ma'am Rose Kaugas Gula, no? mula daw po siya sa Faustino Elementary School, Kawayan City. Ayan, good morning po from Christina Rosales ng LPCNSH CAA Kampus At good morning din po, sabi ni Angelica Angeles Pablo, mula naman sa Santo Tomas South Central School, SDO Batangas Province. Ayan, ngayong araw na ito sa ating pag-aaral, muli po ay tutuloy po natin ang Filipino Braille. Pero bago ang lahat, Tutor Noel, ano muna ating gagawin? Okay, magbabarik-aral muna tayo sa ating nakaraang aralin na tamang pagpapakilala no? Gamit yung ating naging kaibigan ng nakaraang aralin o nung ating week 5. Ayan, marami po tayong pag-uusap nung nakaraan tungkol po sa tamang pagpapakilala ng ating sarili, ng mga impormasyon na ating kailangan. Isa na dyan ay ang pangilal sa pamilya. Pangalawa, tirahan o address, ang gusto o di gusto, at ang panghuli, pangarap sa buhay. Simulan natin sa pangilan sa pamilya. No? Pwede natin gamitin ang mga paunang salita, kagaya ng ako ang sa aming pagkakapatid o ako ay pang patlang sa aming magkakapatid. Pakinggan nga natin muli si ang ating kaibigan na si Leia kung pangilan siya sa kanyang pamilya. Magandang umaga. Opo, ay bunso sa aming magkakapatid. Ayan, bunso po si Leia. Kayo naman po mga mag-aaral, pag ilan kaya kayo? Ang kasunod natin na pinag-aralan ay ang tirahan o address. Ano ba ulit ang tirahan o address, Tutor Noel? Ayan, dito, naka, dito ang ating ah kung saan tayo nakatira. No, kung saan Ayan. tayo naninirahan, nandito ang ating barangay, sa division o ating sumunisipalidad o city kung saan tayo naninirahan. Mm -hmm. dahil napakalaki po ng ating bansa, no? kailangan natin alamin kung mm -hmm. saan ang ating tirahan. Nang sagan makabalik po tayo sa ating mga pinaluluyan. Okay, pwede natin gamitin ang mga salita kagaya ng ako po ay nakatira sa patlam o aming tirahan. Tanungin-tanungin nga natin ang ating kaibigan na si Leia. Ako po ay nakatira Mulave, Zamboanga del Sur. Kada po ay nakatira sa Mulave, Zamboanga del Sur. Ayan, kasama pala natin sa umagang ito, si Dani. Good morning din, Dani. Only child po ako. Ayan. Meron din tayong pinag-aralan noong nakaraan tungkol ito sa gusto o di gusto. Meron tayong iba't ibang mga likes or dislike Ano-ano nga mga halimbawa nito, Tutor Noel? Ayan, di ba? Katulad ng ako, uh, gusto ko ay ang mag-ang pagsusulat. Ang hindi ko gusto ay ang pagkain ng ampalaya. palaya. Mm -hmm. Ano bang gusto mong um, kanta, Tutor Noel? Ako ang hindi kanta ay ang mga basta hindi maiingay na kanta. Yung mga Apo, kantang lumiming. Ay, kumakanta ka ba, Chito Noel? E? Ah, <laughs> oh, e, gano'n. <laughs> mamaya na lang, Chito Noel, no? Magandang umulan okay. mamaya. <laughs> After ng itulay na lang. Ah, <laughs> oh, sige. <laughs> Ayan, meron tayong mga gusto o di gusto. Kayo mga bata, alam niyo ba ang inyong mga, mga kagustuhan o hindi gusto? Pwede natin gamitin ang mga paunang salita, kagaya ng ang mga gusto ko ay ang mga patlang o ang mga hindi ko gusto ay ang mga patlang, lang. Ayan, alamin natin sa ating serili, no? Nang sa ganon, malaman din yan ng ibang tao at maging aware po sila sa atin. Ayan, nandyan po. Sabi na po ni Dani, ako po ay nakatira sa Milagros Avenue, Milagros Subdivision, Antipolo City. Ayan, binigay naman ni Dani ang kanyang tirahan o address. Mm -hmm. then, Magaling, Dani. Sabi din po ni Paari, Manakamana Ganesh. Good morning, Sir Noel and Teacher Elaine. From Antipolo. No? Ayan, sudyante so mo yung tutor Noel, no? Uh Oo, -oh, mga sudyante ko yung dalawa, si Dania, si Pani, Hi, Justin. No? Nandiyan, nandito ulit si Justin. Adrian Rujero, good morning po. Watching from Sped Joy Payatas B Elementary School, Quezon City. Good morning din, uh, Justin. Ayan, tingnan nga natin ang Mahilip sagot. ni po yeah. kung kumanta at maglaro. Mm pa -hmm. Mahilig pala siyang kumanta at maglaro. Ano naman ayaw niya? Ayaw ay, ko pong kumain ng ampalaya. Ayaw naman niya. Ay, parang eh, pala, pala kami. Pareho pala kayo, Tutor Noel. Masarap oh, yung ampalaya. Oh, <laughs> Marami yung vitamins. For... Ayan, dito naman tayo sa pangarap sa buhay. Alam niyo ba ang inyong mga pangarap, mga bata? Ano bang gusto niyo paglaki? Ayan. Dapat naman isipin natin kung anong gusto natin paglaking paglaki natin. Ayan. Sumugot pala dito si Justin ng ang gusto ko po ay gulay at putas. Sabi naman ni Dani, paborito ko pong kantahin ang ang ugoy ng duyan. Magandang kanta yan. At ang hindi naman daw gusto ni Justin, hindi ko po gusto ay kumanta at sumayaw. Ayan. Alam din niya <laughs> kung hindi niya gusto. Ayan, sabi ng ating kaibigan si Leia, gusto ko, paglaki ko, maging isang guru kagaya niyo, tutor elite. Ayan, gusto din po niyang maging guru. Ayan, kayo mga bata, ano bang gusto niyo paglaki niyo? Anong trabaho? Anong gusto ng estado sa buhay ang gusto niyong makami? No? May iba ang gusto lang nila ay makasama ang ng pamilya. Oh, kagaya ni Alison, sabi niya, gusto ko pong maging guru. Sana matupad ang iyong pangarap. Alison. Ayan, sa umagang ito. Oo nga po. Salamat sa inyong pagsagot mga mag-aaral. Mga ma, mag mag Manatili lang tayo dahil meron tayong bagong aralin sa umagang ito. Tama, Dr. Noel? Oo. Ayan, sige. Pero bago tayo pumunta sa ating uh, new lesson for today, ayan, binabati po natin lahat ng mga naging writers at naging validators ng additional curriculum content for learners with visual impairment na ICT. Dahil ang ginagamit din po natin ngayon for the information of everybody ay ang additional curriculum content po for learners with visual impairment ng Filipino Braille. Hello po sa lahat ng mga sa aking mga fellow writers at validators at sa lahat po ng mga taga BCT. Hello po sa inyo lahat. Good morning po. Hello Ayon po. Sa salamat pilotation. po sa BCD na patuloy pong gumagawa ng mga programa sa special education na lubos pong nakakatulong sa ating mga learners with visual impairment. Dahil kung wala po ang mga kurikulum na ito, hindi po siguro magiging posible ang ganitong pag-aaral ng itulay. Ayan po, sa umagang ito, tama po. Good luck po sa inyo, Tutor Noel. Thank you po. Sa umagang ito, ang ating layunin ay una ang nakikilala ang mga taong tumutulong sa komunidad para labanan ang pandemya. Halimbawa dito ay ang mga ating mga doktor, nurse, janitor, sundalo at marami pang mga iba't ibang frontliners. Ayan, cited na ako, Tutor Noel. Alam ko marami uh -huh. na kayong iniisip na mga frontliner. Okay. Unahin na natin, Chotol Noel, ang unang frontliners na mga magigiting nating mga health workers. Ito ang ang ating mga doktor. Ano ba okay. ginagawa ng mga doktor, Chotol Noel? Ayan. Ang mga doktor ay ang mga gumagamot ng mga taong nagkakasakit. Lalong-lalong na sa panahon ngayon na marami ang dinadapuan ng COVID-19. Sila ang ating mga dakilang manggagamot. Of ating o ating mga bagong bayani. Tama po yan. Mga frontliner po natin ang ating mga doktor. Sila po naglalapat ng lunas sa mga may sakit. Marami po sa kanila ay napapalayo sa kanilang mga pamilya at hindi nila ilalintana ang piligro ng kanilang pumatrabaho para lang pumatulungan tayo, lalo na po ng mga may sakit. ayang kasama po ng mga doktor, kabilang po sa mga mga frontliner na kasama ng mga doktor at iba pang health workers kagaya ng nurse. Okay. Ano naman ginagawa ng mga nurse, Dr. Noel? Ayan. Sila yung mga nag assist sa doktor, no? At sila rin ang talagang hands-on sa atin, no? Sila yung mga nag-check ng ating mga temperature, ng mga uh, blood na mga ano ng ating mga blood pressure at yung mga kailangan pa nating gawin sila yung nagmo-monitor sa atin from Time to time. Ayan. Ang kanilang exposure po sa COVID-19 ay hindi po matatawanan, no? Ang kanilang serbisyo uh -huh. sa atin, iba-iba, pumupunta pa po sa malalayong lugar para lang pumapuntahan yung mga kailangan pong gamutin. So kasama po sa ating mga health workers, nandyan din po ang ating mga medical technologists. Ano naman ginagawa ng mga medical technologists to Noel? Well? Ayan, no? sila yung mga kumukuha ng mga specimen for testing, di ba? Na ating mga, halimbawa, yung ating mga uh, kukunan, kukunan tayo ng mga CDC, yung mga ganon. So, sila yun, mm -hmm. yung mga trabaho ng ating mga medical technologies. Lalo na po ngayon, mostly po sa kanilang kinukuha ay kung upang malaman kung ang mga may sintomas ay kung positive ba or negative. Buti na lang hindi ko pa sila namimit si Tor Noel. Uh -huh. Ayan. Nating silang pag-pray na ano. <laughs> Oo po. Na so nandiyan ang ating mga health workers, mga magiging na health workers na ang, na ang kapaka ng ating kalusugan ng kanilang inaalala. Ayan, Tutor Noel. Hindi po natin makakalimutan ng ating mga law enforcers. Sila po yung mga sundalo, mga pulis, no? O kaya naman po ang mga security guard, no? Maigting nilang ginagawa 24/7 po sila duty sa mga checkpoints para may sakatuparan ang ang solusyon ng maibsan ang COVID-19. 'Di ba tama, Chutul Noel? Oo, sila yung mga nag-ano, check ng mga lumalabas at pumapasok, no? Dahil 'di ba ngayon, maraming mga iba't ibang restriction sa bawat mga lungsod o lugar. Sila rin ang nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng ating kapaligiran. Oo, kaya kailangan po nating igalang yung ating mga frontliners kasi po sa kabila po ng, ng na sila po ay gutom o kaya naman po ay nabibilag sa init, hindi makatulog ng ng tamang oras, ay ginagawa pa po nila ang kanilang pagsiservisyo sa atin. Sila po ang ating mga pulis, sundalo, o kaya naman po ang ating mga security guard. Tandaan niyan mga bata ha, dahil magtatanong po kami mamaya. Sino naman po ang mga frontliner natin na tumutulong upang mapanatili ang kalinisan ng ating lugar? Alam niyo ba mga bata? Sige nga, patype nga sa ating comment section. Sino ba yung mga frontliner natin na tumutulong para papanatili ang kalinisan? Sila din po ang kumukolekta ng mga basura. Kailangan po natin sila sa panahon po ngayon. Matatapang po ang ating mga frontliner. Masisipag at matsatsaga. Sagot po dito ni Justin Adrian Reyes ay janitor. Tama ka, Justin sila po ang tumutulong po na sa magitan ng paglilinis na ating kapaligiran. Ano pa bang ginagawa ng ating mga janitor ngayon, Tutor Noel? Oo, sila rin yung mga, di ba, sila rin yung mga train, no? Na nag-disinfect ng ating, halimbawa, yung mga ating mga pampublikong sasakyan, di ba, yung katulad ng MRT, LRT, sila rin yung mga nag-disinfect noon. Pati yung ating mga, uh, dito sa ating mga paaralan, yung ating mga modules, isa sila sa mga nagdi-disinfect ng ating mga envelopes. Ayan, ang dami palang ginagawa ng ating mga janitor sa panahon ngayon. Nagdi-disinfect, naglilinis. Sabi din po pala ni Dani dito at ni Allison, janitor po. Ayan, magagaling ka lang masagot. Ngayon mga bata, meron pa ba kayong kilalang iba pang health workers or frontliners sa, sa panahon natin ngayon? Nandyan din po ang ating mga teacher o mga guro? Bakit po ba kasama ang mga teacher o mga guro bilang frontliner ngayon, Tutor Noel? Ayan, kasi ang mga teacher o mga guro ay ang patuloy na nagbibigay ng dekalidad na edukasyon kahit sa panahon ng pandemya. Ang mga teacher ay patuloy na lumalabas upang makapag-distribute na mga module, makapag-home visit kung kinakailangan at makapagturo kahit sa online. Opo, marami pong ginagawa ang mga mga teacher ngayon, ma online man 'yan, masynchronous o synchronous man yan, ginagawa natin ang lahat para po may pagpatuloy ang kalidad na edukasyon ng ating mga kabataan. Kagaya po ng ginagawa po natin ngayon, nagkakaroon tayo ng mga etolized sessions para po patuloy pa rin po ang pag-aaral lalo na ng ating mga learners with visual impairment. Ayan mga bata, mayroon pa ba kayong kilalang iba pang frontliners? Patype nga sa comment section kung meron pa ba kayong kilalang mga front, other frontliners. Sino ba mga frontliner natin ngayon ang nagbibigay ng informasyon? No? Sila nagbibigay ng mga balita. Mga naririnig natin sa ating mga radio o sa television, napapanood sa television. Sino po ba sila, mga bata? Alam niyo ba? Ayan, sabi dito ni Dani, ibang frontliner daw po ay yung mga delivery personnel. Ayan, tama ba siya, Tutor Noel? Oo, tama rin. Ano, yung ating mga delivery personnel na iba't iba yun. Na sila yung mga naghahatid ng ating mga pangangailangan. Katulad ng ginagawa ni Dani, anong uh, lola ni Dani o ni Daenerys, no? Meron siyang mm. hinahir uh, na isang driver, uh, na isang delivery personnel na siyang nag, uh, nagre-retrieve at nag nagbibigay na kumukuha ng mga module no dito sa atin sa amin ah, uh, oh, paaralan. Pati po pala yeah, mga si Lola, kasi ang kasama niya ay si Lola kaya hindi pwedeng lumabas. Mm, ayan ang laki po lang tulong ng ating mga delivery personnel. Mm, Sila po yung kinali, ating mga na, ano. Mm, essential mm, help sa ating ngayon. ano. Ayan ang sumagot pala dito si Justin at si Christina ng yung mga magbibigay daw po na informasyon, kagaya ng balita sa radio man o telebisyon, ay ang mga newscaster, no? mga TV newscaster, mga reporter, or mga announcer po. Kasama po sila sa ating mga frontliners. Di ba po, Chutur Noel? Ayan, kasama din po sa ating mga frontliners ay ang, ang mga manggagawa po natin sa groceries, no? Sa mga supermarket, tumigil po ba sila sa paggawa kahit na merong um, pandemya, di ba? Hindi po. Maratapang po ang ating mga manggagawa. Nandyan po sa mga convenience store, mga pharmacy, mga food chains, mga delivery services, ayan po. Patuloy po ang kanilang pagtatrabaho. At lalo po nung mga sinabi po ninyo, yung mga reporters, oh, okay, kagaya ng sagot ni Justin. Sila po ang iba pang mga frontliner mga BPO personnel, kasama din po sila sa nagbibig na tumutulong po sa atin sa panahon ngayon. Tama, Tutor Noel? Ayan, salamat sa mga sumagot na mga kabataan ngayon. Huwag po natin kalimutan na marami po tayong mga frontliners ngayon na mga magigiting na mga frontliners na gumagawa po o nagpapatuloy po ng kailang mga gawain para po may hatid sa atin ang mga serbisyo. Sila man po ay mga health workers, ang mga essential health work, mga health essential workers ngayon. Paano po ba natin sila matutulungan? Ayan, sabi po ni Justin, si Papa ko po ay nag-work, nagda-drive po ng truck. Ayan, kasama din po sa frontliners yung ating mga drivers, no, ng mga sasakyan. Dahil hindi po sila tumitigil sa paggawa. Para po may hatid ang mga serbisyo sa ating mga kababayan. Tama ba, Tutor Noel? Nandiyan pa ba, Tutor Noel? Hello, ayan. <laughs> na wala ang ating connection. kaya So, tama yun, ano, napatuloy na nagbibigay ng, uh, isa yun sa ating mga essential, no, yung, dahil siya ay nag-delivery truck, yung oil truck driver, yung uh, papa ni Justin. So, talagang ano yun, nasa, na, ano sila, labas sila ng labas talaga, no, para maihatid ang mga ating mga pangunahing pangangailangan. Ayan, salamat sa iyong pag-share, Justin. Kasama din po sagot po dito ni Danny, kasama po sa ating other frontliners ay ang mga barangay officials. Tama naman po, 'di ba? Noel? Hindi po sila tumitigil mm -hmm. sa kanilang pagtatrabaho. Oo. Nandyan Nanjan pa rin po sila Kasi, sa diba, kanilang bisita. Uh -huh. Kaya tsaka, lalo na nung naka ng lockdown, sila yung nasa labas upang hatiran tayo ng ating mga pangangailangan or yung ating mga kailangan na galing sa ating mga uh, munisipyo o barangay na kanila mga binibigay ng mga tulong sa atin. Opo, iniisip din po talaga nila kapakanan po ng ng bawat lungsod, no? Yung ating mga barangay officials, salamat po sa inyong um, pagtulong po sa amin lalo na po nung panahon po ng uh, quarantine. Ayan, Shooter Noel, Pag-usapan po naman natin ang mga karanasan natin nung panahon po ng quarantine. Mga bata, naalala niyo ba o hanggang ngayon may iba pa po kasi na nasa strict quarantine pa po. Mm -hmm. Lalo na no nung unang beses pa lang no, yung last year. Talagang ano tayo nung no, naka-homebound talaga lahat noon. As in limitado yung ano, yung mga lumalabas. Maging ako, hindi ako talaga nakakalabas noon. Kailangan tayo ng quarantine pass no naaalala ko no to the LA. Oo, oh, diba? bakit tayo ang Kailangan natin sa panahong ngayon, kailangan natin lakasan 'yung ating pananampalataya yes, sa Diyos, huwag tayong mawalan ng pag-asa sa kabila po ng ating mga nararanasan ngayon ay meron pa rin pong um naghihintay na solusyon. Mm -hmm. Ayan, sa koro na po rakit mo 'yung natin. Paano, nagluluwag na ang ating mga, 'di ba? Merong ilang lugar na nagluluwag na ang mga restriction pero diyan yata sa inyo kamusta ba Tutor Elaine? Ayan, Tutor Noel, um nandiyan pa rin po yung yung banta po ng COVID-19 kaya po patuloy pa rin po nating ginagawa ang pagsusuot ng face mask o kaya face shield at ang pagpapanatili po ng social distancing kasi may nababalitaan pa rin po tayo na mga tao kaya ng pamilya na nagkakasakit ng COVID-19. Kaya mag-iingat po tayo. Paano po natin matutulungan ng ating mga frontliners? Ang sabi po nila sa atin, di ba? Ay, uh, we, we will continue our work, but you should stay at home for us. No? Yun po yung sabi nila sa atin. Manatili daw po tayo sa ating mga bahay kung wala naman po tayong importante na gagawin po sa labas. Tama, Chaturnoel? Oo. Kasi kailangan ang ating lahat na kaligtasan, no? Kung hindi man maiiwasan na lumabas, uh, magstay at home na lang. Pero kung talagang kailangan lumabas, doon lang talaga. Pero hanggat maaari, magstay at home muna ang karamihan sa atin upang hindi na ulit tumaas ang ating mga cases. Ayan, tama po yan, Tutor Noel. At lalo na po ngayon, um, atin pong uh, pinapahatid sa lahat na kailangan din pong maki- uh, Dapat po lahat po tayo ay sumama sa Panahon ng pagbabakuna, no? kailangan natin ang pagbabakuna, vaccination po, para po makatulong din po tayo na maibsan po ang paglaganap ng COVID-19. Ikaw choterno choternowell na bakunahan ka na ba? Ayo, choterno. Tapos na. Ay, galing naman choternowell. Hindi po mahalaga kung anong bakuna ang natanggap natin. Ang mahalaga po ay kung ano po ang, ang available po sa ating lungsod sa panahon na po na yan. Ang importante po ay nakapagbakuna po tayo. Dr. Noel, may pagbat, uh, nais ko po sa nang batiin ang aming School Principal 3 ng Mulavi Regional Pilot School Center. Sabi po niya sa atin, Tutor Noel. Hello, Tutor Elaine and Tutor Noel. Watching from Mulavi RPS Ped Center. God bless with heart. Ayan, salamat po na napakarami. Uh, Dr. Myla Abayon po sa patuloy niyo po suporta sa akin. Nakaka-ano po. Nakaka- nakakataas po ng aking um, presensya ngayon at nakakapagpalaki po ng aking puso. Salamat po. Ayan, sabi dito ni Danny, di pa po ako nakalabas up to now, pero di naman po ako naiinip. Ayan, naman ang napaka, napaka-positive uh, oh, niya. Oo, very good yan, Oo, pero maaaring hindi talaga siya lumalabas. No? No, no. Kasi nagkwentuhan din kami noong nakaraan niya din yung aming aralin. No, talagang nags, nakaka, ano, siya, nakatagal talaga siya na mag-stay at home. talagang ginagawa niyang busy yeah. ang kanya sa sa mga gawain bahay sayo. at gawain pang paaralan. Hello, Dani. Good job sa iyo, Dani. Yung ginawa mo ngayon ay napakagaling, no? Malaki din ng tulong na ginagawa ng papapanatili sa bahay. Lalo na sa panahon ngayon. Para hindi po, um, maywasan po natin ang pagkalat po ng sakit na COVID-19. At maywasan din po natin ang pagkahawa, lalo na po sa mga ating kabataan o mga, mga may edad na. Sabi din po dito ni Rosalie Thompson Hello po, Tutor Noel at Tutor Elaine. Thank you for sharing your knowledge. Watching from Angat District. Ayan, sabi po dito ni Alison, nakakamiss po maglaro sa labas kasama na aking mga kaibigan. Ayan, tama oh, di ba, Tutor Noel? Nakakamiss talaga mm -hmm. yon. Kaya kung ano po, um, pwede naman po tayong uh, mag mag communicate sa tulong po ng ating mga teknolohiya ngayon, sa chat, Facebook, o ano pa man po, mga account natin, Kaya stay at home po, sabi ni Justin. Ayan, magaling mga bata. Ngayon naman, ay magkakaroon tayo ng aktibidad, tama, Chotor Noel? Oo, ayan. Magkakaroon tayo ng mga uh, aktibidad na tungkol sa ating inaran ngayong araw na ito. Ayan, ready na ba kayong mga bata? Naalala niyo ba yung mga frontliner na binanggit natin kanina? Kailangan sagutin niyo ang ating mga tanong ngayon. Ihanda ang ating comment section. Pakigabayan po ang mga magulang o sino pong kasama po nila ngayon. Ayan, simulan natin. Una, ang mga frontliner na ito ang gumagamot sa mga may sakit. Sino kaya ito mga mag-aaral? Naalala niyo ba? Sino mga frontliner natin ang gumagamot sa mga may sakit? Patype nga sa comment section ang inyong mga sagot. Ayan, alam ko nag-iisip nag ng ating mga mag-aaral. Yung iba po ay siguro po ay nagtatype muna. Ayan, sabi dito ni Justin Chutor Noel, Doktor. Tama po bang sagot ni, ni Justin? Ayan. Ang ating mga doktor ay ang mga siyang nagpangunahin na gagamot sa ating mga um, nagkakasakit ng na mga uh, pasyente. Ayan. Salamat po sa ating mga doktor. Hanggang ngayon po, no? May ibang mga doktor na uh, nagbuwis po ng kanilang buhay o kaya naman po ay naging kabilang sa mga biktima ng COVID-19. Pero sa kabila ng yan, pinagpatuloy pa po nila ang kanilang pagservisyo. Ayan, dito tayo sa pangalawa. Magaling Justin at Allison. Sabi din ni Allison, doktor po. Dito tayo sa pangalawa. Sila ang mga frontliner na naglilinis ng ating kapaligiran. Ano ba ang inyong sagot dito sa pangalawa? Ah, sumagot din po pala si Paari kanina ng doktor. Magaling Paari. Ngayon naman dito sa pangalawa, sinong mga frontliner ang naglilinis ng ating kapaligiran? Ayan, sino nga po mga mag-aaral? Ano din po ang kailang ginagawa ngayon? Sila din po ay nagdi-disinfect, tama? Tutor Noel? Yes, Ayan, oo. Nagdi-disinfect sila. Opo. Ayan, ang sagot dito ni Justin ay janitor. Ang bilis talagang mag-type ni Justin. O, ang bilis ng si gumagabay kay Justin, no? Sinasabi kagad ka niya ang kanyang sagot. Ayan, tama po ba ang sagot ni Justin at ni Allison? Sabi din niya, janitor po. Tama ba, Chotor Noel? Ayan, janitor, sila ang mga naglilinis sa ating kapaligiran o nagdidisinfect. Ay Ayan, tamang sagot ni Danny at ni Justin Ito at ni Alison. Na, Allison. na Opo. Dito tayo sa pangatlo. Sila ang mga frontliner na patuloy na nagbibigay ng dekalidad edukasyon maging sa panahon ng pandemya. Nalala niyo ba ito mga bata? Sila mga frontliner na patuloy na nagbibigay ng dekalidad na de edukasyon maging sa panahon ng pandemya. Sino nga ito mga bata? Sample nito si Tutor Noel at si Tutor Elaine. Ayan. At ang lahat mo ng ating mga frontliner <laughs> na tumutulong sa pagbibigay ng edukasyon, mm -hmm. mapa-online man, or face-to-face uh, -face na pag-home visit. Sa pagbibigay ng modules sa ating mga magulang. Ayan, ang sagot dito ni Justin ay teacher. Tama po ba, Tutor Noel? Samagot din tama, po si Stuyves James Carmel ng teachers po. Sabi din ni Danny at ni Allison, teachers or guru po. Ayan, magaling mga bata dahil kinukonsider ninyo na frontliner ang ating mga guru. Pang-apat, sila ang mga frontliner na nagpapanatili ng ating kaayusan at kapayapaan. Sila din ang tumutulong sa pagkilala ng mga lumalabas o pumapasok sa mga bayan o lungsod. Sino po sila? Sabi din po ni Paari kanina, teacher po. Yan, ang gagaling ang kanila mga sagwa talaga. Nakinig sila at talagang kilala na nila ang ating mga frontliners sa panahon na pandemya. Ayan, yes. tama po, Chaton Noel. Ngayon naman, sino naman po tumutulong sa pagkapanatili ng ating kaayusan o kapayapaan? Sila din po ang nandun, nandyan po palagi sa 20 sa ating mga checkpoint para po sa pagkilala ng mga lumalabas, mga lumalabas o pumapasok sa ating mga bayan o lungsod. Sino-sino po ito? Anong tawag dito sa ating mga law, law, enforcers na ito? Magbigay ng halimbawa. Ayan, sagot dito ni Dani, mga pulis. Sabi naman ni Allison, pulis po. Tama po ba, Chutor Noel? Ayan, mga pulis, sundalo o mga soldier, mga Kasama security guard. Kasama na po guard, ang mga security guard. guard. Uh, uh, ang tamang kasagutan. Number five o panghuli. Sila ang mga frontliner na tumutulong sa mga doktor sa papumotor ng ating kalusugan sa mga pagamutan. Sino naman ito, mga bata? Tumutulong sa ating mga front mga doktor sa pumuntor ng ating kalusugan. Ayan, isa din ito sa mga health workers. Marami pa po tayong mga health workers. Pero meron tayong health worker naging ginagawa po ay nag assist o nag monitor po sa atin, no? Kapag tayo na nasa -ta ospital. Ayan, ang sagot ni Justin dito ay nurse. Tama po ba, Chutor Noel? Ayan, nurse. Very good, Justin. Ayan, magaling, Justin. Alam, bilang takdang aralin po, mga bata, pakinggan ninyo ito, maganda tayo sa susunod po na ating itulay session, kailangan po natin maghanda ng mga bagay. Okay? Tandaan, maganda po tayo ng mga bagay na may taglay, na iba't ibang katangian na matatagpuan sa inyong tahanan. Ito ay may katangian ng hugis, laki at haba. Ano? Tama ba, Chotor Noel? Ayan 'no, kailangan natin 'yon para sa ating next lesson dahil tayo ay papunta na sa tactile discriminatory at saka sa mga real objects. Ayan sa mga magulang po, tapos sa paghanda sa ating pre-pre. Opo, tandaan po natin ito. Kung meron po kayong mga iba't ibang bagay sa loob na inyong tahanan, ibat-ibang hugis, ibat-ibang laki, or ibat-ibang haba, ihanda po natin para po makasabay po ang ating mga mag-aaral, mga kabataan, sa ating gagawing etolay session sa susunod po na linggo. Martes pa rin po yan. Sana po ay muli po namin kayong makasama. Ayan, salamat po sa lahat po ng mga mag-aaral, mga kabataan, na po natin ngayon sa ating week 6 na etolay level up session for learners with visual impairment. Tutor Noel? Ayan, no? nagpapasalamat tayo sa ating mga viewers, thanks sa ating mga learners, si Pari at si Dani sa inyong active participation at sa lahat na nag-participate ngayong araw na ito. Ayan, no? salamat kay Scar. Ako po si Kishan Lai na stay safe po sa ating lahat. See stay you again po. sa ating week 7 po next week. Thank sa you sa po. po na link, sa susunod na po na webes, panuorin po natin ang DIF Primary Level po ni Tutor Gretsch at si Tutor Malo po ang inyong makakasama. Salamat po ulit mga mag-aaral kay Justin, kay Paari, kay Star Corpus, kay Allison, kay Dani na napaka-participative po sa ating ginawang pag-aaral. Muli po, nag Salamat po sa ating lahat at paalam. Ingat po. Brother. Ingat po kayo. Ang husay naman. Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang ang yung mahusay na Itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay.